awitin ang iyong kabutihan, Panginoon. Pagkat ikay Diyos sa amin noon, ngayon at magpakailanman. At kailanman hindi nagbabago ang iyong kabutihan, Panginoon. Kaya kami nagpapasalamat sa iyo, Lord. At patuloy na itataas ang iyong dakilang pangalan. Hallelujah. Hallelujah. Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo,
sa tunay mong pagmamahal, Panginoon. Salamat sa tapat mong pag-iibig sa amin, Lord God. Na binigyan mo ang iyong buhay, Panginoon, para sa amin. Salamat, Panginoon, sa kaligtasan. Hallelujah. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo.
Father, we thank you, Lord God, sa oras na ito, Panginoon. Lord, we lift up unto you, Lord God, our family, Panginoon. Our, Lord, sa bawat isa na nandito, Panginoon, Lord, nililift up po namin ang bawat pamilya po nila, Panginoon. At alam po namin, Panginoon, na ikaw po, Panginoon, ang sentro ng buhay ng aming mga pamilya, Panginoon. Alam po namin, Panginoon, na hindi ka nagkukulang, Lord God. You are our great provider, Panginoon. At Lord, thank you, Holy Spirit, for guiding us, O God. Alam po namin, Panginoon, na nandiyan ka lagi, Lord God. At sinabi mo po sa iyong salita na kailan, Panginoon, ay hindi mo pabayaan ang aming mga pamilya, Panginoon. Lord, ikaw po, Panginoon, Lord, ipinapasa kamay po namin ang aming pamilya sa inyo, Panginoon. Mayroon man, Panginoon, na hindi pa po nakakakilala. Lord, we believe, Lord God, na, Lord God, sila po makakasama po namin, Lord God. Balang araw dito, Panginoon, sa Lord, to worship you, to celebrate, oh God. Lord, salamat, Panginoon, sa mga pamilya, Panginoon, na Lord, nandiyan, Panginoon, na patuloy, Panginoon, na nag-worship, naglilingkod sa inyo. At lalo mo, Panginoon, na patibayin, Panginoon, ang pananampalataya ng bawat isa. At lalong-lalo na, Panginoon, ang haligi sa tahanan, Panginoon. Lord, ang mga ama sa mga pamilya, Panginoon, ay lalo mo po sila, Panginoon, na patibayin, Panginoon, ang kanilang pananampalataya. At anumang circumstance na dumarating sa buhay nila, Panginoon, alam namin ikaw, Panginoon, ang kanilang Lord God, pinagkakatiwalaan ng lahat, Panginoon. At Lord, salamat din, Panginoon, sa kalakasan na ibinibigay mo po sa bawat isa, Panginoon. Thank you, Lord God. Ikaw po, Panginoon, itinataas po namin ang bawat pamilya na nandito, Panginoon. Maging nasa online, Panginoon, nasa mga kasama po namin na wala po dito, nasa ibang bansa, Panginoon. We believe, Panginoon, touch your hand upon them, Lord God. We believe, Lord God, na ikaw po, Panginoon, ang kanilang usher, Panginoon. Ikaw po, Panginoon, ang kanilang pinagkakatiwalaan ng lahat, Panginoon, oh God. Lord, salamat, Panginoon, dahil ikaw po, Panginoon, ay hindi nagpapabaya. Salamat, Holy Spirit, dahil ikaw ang nag-guide sa bawat ginagawa ng iyong mga anak, oh God. Thank you. We give you praise and glory and honor. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Yes, Lord God. Hallelujah, Jesus. Lord, patuloy din po namin nilalapit, Panginoon, ang aming mga ministries. Lord, ikaw siyang patuloy na magharit, maguna, madakila sa bawat gawain, Panginoon. Nilalapit po namin ang bawat churches, Panginoon, na patuloy mong pinapalago, Panginoon. Salamat sa iyong mga pastors na ginagamit, mga leaders, Lord God, na siya pong ginagamit, Panginoon, upang, Lord, lumago, ma-feed ang mga anak mo, Panginoon, makarinig, Panginoon, ng mga salita mo, O God. Lord, patuloy namin tinataas sila, Panginoon, ang mga leaders mo namin, church leaders, mga pastors, O God. Maraming salamat dahil, Lord, kayo po ang siya nagbibigay ng kaalaman, Panginoon, na nanggagaling sa iyo, Panginoon. Yes, Lord God, ng anointing, Panginoon. Salamat, Panginoon, dahil ikaw ang siyang Diyos na tinataas po namin, Panginoon. Dinadakila, Panginoon. Pangunahan mo ang bawat churches. Ikaw ang siyang head, Panginoon. Ikaw ang siyang nadadakila. Ikaw lang siyang naitataas, Panginoon. At hindi po tao, Panginoon, dahil ikaw ang aming nag-iisang pinagsisilbihan, Panginoon. Salamat, Panginoon, dahil sa bawat gawain, Panginoon, ay pinapangunahan mo, Panginoon. And Lord, ikaw ang siyang nagpapalakas sa bawat members, Panginoon. Yes, Lord God, salamat, Panginoon, maging sa children ministry. Salamat sa mga teachers na ginagamit mo, Panginoon. Na bawat salita mo na kanilang binibigkas, Panginoon. Bawat minimemorize ng mga bata, ito po ay lumalago, Panginoon. Sa kanilang paglaki, Panginoon, ito po yung magiging guide nila, Panginoon. Nalalaki po sila na nagtitiwala sa iyo at ikaw ang Diyos na sinasamba at tinataas. Naniniwala po kami ang mga batang natuturuan ay magiging leader sa church, Panginoon. Yes, Lord, magiging good example, Panginoon. Pagpalain mo ang bawat teachers, Panginoon, na ginagamit mo maging sa mga nagbibigay, Panginoon, ng pagkain, ng mga gamit, Panginoon. Alam po namin na you will provide all our needs, Panginoon, maging sa mga life group, Panginoon. Lord, ikaw rin po, Panginoon, ang maitaas, Panginoon, na hindi po tao ang
sinusunod, kundi Lord, ikaw ang siyang nag-iisang leader, Panginoon. Ginagamit mo ang aming mga leaders upang kayo po'y ma-feed, Panginoon. Yes, Lord God, makarinig yung salita, Panginoon. Salamat, Panginoon, maging sa police ministry, sa mga aming kapulisan, na Lord, na patuloy silang nakakarinig ng iyong salita, Panginoon, at lumalago, na Lord, pag ang isang nagpapalakad ng kapayapaan ay isang makadiyos, Panginoon, alam po namin na magiging maayos, maganda, Panginoon, bawat ginagawa, Panginoon, pagkamalakad sa aming sa kapayapaan ng bayang ito, Panginoon. Yes, Lord God, maraming salamat sa mga ginagamit mo, Panginoon, ng mga tao, Panginoon, upang maabot ang mga tao na hindi pa nakakarinig, Panginoon. Lord, raise up, Panginoon, more leaders, kaming mga anak mo, Panginoon, ay tulungan mo, Panginoon, na abutin pa ang mga hindi pa nakakarinig, Panginoon, ng iyong masalita. Muli, Panginoon, patuloy ka namin pinupuri, pinapasalamatan sa mga ministry po ng aming church. Bawat gawain po, Panginoon, ay ikaw lang ang siyang aming tinataas, Panginoon, at ang aming nag-iisang Diyos. At alam po namin na nakasama ka namin at lahat po, Panginoon, ay aming pagtatanggupayan dahil ikaw ang siyang mangunguna at maghahari, mangunguna sa amin, Panginoon. Muli, Panginoon, sa pangalan ni Jesus, salamat o Diyos. Amen and amen. Amen. Tunay nga na napakasarap magpuri sa ating Panginoon. Amen po ba? Amen. Sino pong agree na napakasarap magpuri sa ating Panginoon? Ngayon naman po, makakarinig pa po tayo ng isang testimony na pangungunahan po ni Sister Joanna. Ayan. So, ayan po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Sa mga wala pa pong upuan dyan, mayroon pa po dito sa taas po. Ayan, nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil nagkaroon po ng opportunity na makasama po ako sa Hong Kong nung June 18 po. And bago po yun, malaking prayer and decision din po kasi syempre currently nagre-review po ako sa Manila and alam kong malaki yung mamimiss ko pag umabsent po ako. Syempre, lalo pat nakaka-overwhelm kasi sobrang dami po naming pinag-aaralan ngayon. And sabi ko, nag-ask si Ate Casey for my confirmation ulit kung makakasama ba ako, kung tutuloy ba ako. And then, di pa ako nagre-reply kasi parang humingi ako ng days para mag-decision ulit. Kasi syempre, tinitimbang ko, binabalance ko po yung parang pwede kong ma-miss. And then, isa sa inano ng Panginoon po sa akin is, yung ngayon ay iba na next year. Kasi parang ang ano ko po, sabi ko, Lord, ngayon is, hayaan mo ako na ibigay ko yung full time ko ngayon sa pagre-review. And babawi po ako next year. Puro ganun yung prayer. Babawi ako pagkatapos nito. Pero, inano po ng Panginoon sa akin, iba yung ngayon sa susunod. So parang hindi na mauulit yung moment na ito. Ganon din po yung inano niya po sa akin nung sa Hagay. So dapat hindi din po ako makakapunta nun sa Hagay para mag-facilitate. Pero inano din po ng Panginoon na iba yung susunod sa ngayon. So first is yung sa Hagay, umuwi din po ako para sa Hagay. And inano din, na-remind din po ako na inisponsoran ako mag-training sa Baguio para mag-facilitate sa Hagay tapos hindi ako attend, hindi ako pupunta. Kaya nangyari is by the grace of God po ay
help po tayo sa Hagay. And then ito na naman, parang buong June. So, yung sa Hong Kong naman po. So, ayun, nung nag-yes na po ako kay Ate Casey, doon naman binook na. So, ibig sabihin, kailangan na din magbayad. Actually, nung time na yun, is sunod-sunod po talaga yung mga binayaran namin sa review, sa tutuluyan, sa lahat, as in sunod-sunod po. And hindi biro yung laki ng pera na sa university pa lang na in-enrollan po namin for medical review po ay 45,000 na. And sabi ko, Lord, paano ko naman pagsasabayin? Nag-oo na ako, tapos parang nakakanginig ng tuhod, may babayaran ako sa ticket ko po sa mission. And na-open ko din po yun kay Ate Casey na ito yung mga binayaran ko, ate. Pwede bang medyo i-delay ko lang muna yung pagbayad ko sa ticket? And then, sabi niya, ay magbibigay ako ng 5K para gamitin mo idagdag mo sa review mo. Sabi ko, ate, pwede bang ilaan ko na lang sa ticket ko? Sabi ko. Kaya, sige, sabi niya. Kaya, nabawasan yung babayaran ko noon. And praise God po kasi, nung aalis na po, sakto ulit, June 16, bayaran ko ulit sa condo po namin, parang 9,000 yun, plus kuryente pa at So, yung balance ko sa ticket, biglang sabi ko, yun din yung exact amount na ibabayad ko sa kondo ko. Sabi ko, grabe ka, Lord, challenge mo talaga ako. So, pero praise God kasi yung provision ng Panginoon, hindi ko alam bakit nagkaroon ako ng amount na yon na bago kami umalis, hindi pwedeng wala akong ibibigay for the mission. Hindi pwedeng, ayaw kong libre. So, pero praise God, before nun kasi syempre, fundraising po tayo, nagbenta din ng peanut butter, ganyan. Thank you sa keep the change, ganyan. Sila Sister Elizabeth din po, sila Ate Eds, ganun. So, naipon. And praise God, kasi yung provision ng Panginoon. So, okay na, nakabayad na. And as in, wala po akong babaunin, wala akong parang babaunin doon sa Hong Kong. Pero by faith, sabi ko, hindi naman napababayaan ng Panginoon doon. Sabi ko, kaya hindi din ako nagsabi kay Kuya, kasi si Kuya nangako na support kita sa mission. Pero praise God, kasi bago ako umalis, syempre, andyan ang WPS print na every time na nagpapagawa tayo is nagsusupport po sa ministry ng Panginoon, kaya may pabaon ang WPS print po sa akin din. And pagdating doon, sa immigration na po, praise God, dahil first time ko nga pong lalabas, hinarang po ako sa immigration. Pero ang bilin lang sa akin ni Pastor is, wag kang sabihin mo lang kung ano yung tanong, sagutin mo. And then, anong time na yon, ang tanong po agad sa akin, anong gagawin niyo doon? Magkakandak po kami ng seminar. And ang daming tanong, umabot na, hinalungkat yung page, tinitignan kung totoo ba na kasama ako sa ministry, nag-church ako dito, so ang daming proof na kailangan ibigay. Tapos ang tanong pa doon, bakit sa dami-dami ninyo, ikaw ang napili na kasama nila, mga ganon. So, tapos napangiti lang ako, sabi ko, favor ng Panginoon po, ewan ko, pero ganon po talaga. And then, tas training din po, nakakasama ko po sila sa training and seminar na nagkakandak din po. So, mga ganong question. And
tinignan yung kung may picture kaming tatlo ni Pastor, ni Ate Casey na nasa church, hinahanap ko ulit. Tapos sila Pastor nagpipray na kasi parang 30 minutes or 20 to 30 minutes po akong ini-interview and sila Pastor nandun na po sa nakatawid na. And na-remind lang po ako, ang prayer ko lang sa isip ko is, Lord, give me wisdom na wag akong kabahan. Kasi pag kinakabahan ako, iba-iba yung mga nasasabi ko. Pero sabi ko, wala namang binilin sa akin na eto lang, na wag kong sasabihin yung mga ganito. So, ibig sabihin, wala akong dapat hindi sabihin. Kung ano lang yung tanong sa akin, yun lang yung isasagot ko. So, tinatanong lang po ako. And then, nung tinatakan na po, hinarang ako ulit nung isang immigration. Tinanong kung ano yung exact tanong nung una sa akin, ganun ulit yung tinanong sa akin para makita kung nagsisinungaling po ako. Kasi ang isa sa iniiwasan po nila ay yung mag-TNT ka nga sa ibang bansa. So, nakatulong din po kasi dala ko yung mga documents ko na proof na nagre-review ako at babalik talaga ako. So, yun po yung, yun naman yung hinahanap po nila. And praise God at pagka po namin doon, grabe yung joy sa amin. And sige Pastor, magkape tayo habang naghihintay dahil yun nga, grabe yung joy na nakatawid po kami. And pagdating po doon, ang po sa akin is, actually hindi masyadong mahirap kasi like sa mga nag-Cambodia po, di ba, mission, ganito, ganyan. Hindi din ako nakasama doon kasi 2 weeks, hindi po kaya. Pero sa Hong Kong is inalaw ako ng Panginoon na mag-observe and makita, parang naging preparation po sa akin yun and mas lalong inalign ng Panginoon yung dahilan, yung purpose, bakit ako nagpupursue na tapusin yung sa review ko, yung sa exam ko. Parang pinakita niya sa akin, parang pinrepare niya ako for the next step na gagawin at after review and after the exam po. Kaya thank you Lord and yung learnings sa time na yon, yung observation and yung opportunity nung time na yon na inano po ng Panginoon sa atin. Kaya praise God and doon pinaparealize ng Panginoon na napakalawak ng ministry ng ating Diyos, napakalawak ng kaharian ng ating Panginoon. And kailangan palawakin din natin yung ating isip, yung paradigm natin at tingnan natin yung mga saan pa bang area tayo kailangan magamit ng ating Panginoon. So, revelation and insight is inano din ng Panginoon yan sa akin. So, isa pong naging insight sa akin nung tinuro doon ni Pastor nung sa Access One, what is in your hands? Ano ba yung nasa kamay mo? Like si Moses po, di ba? Si Moses kasi ang nasa kamay niya is baston. And yung baston na yon, sa pamagitan ng baston na yon, ang dami napakita ang himala, 'di ba? ng Panginoon sa Egypt na natulungan ang Israelite na makalaya from the Egyptian. So sa akin, ano ba yung nasa akin? So yun din yung naging ano ko. And etong nasa akin, hindi mo pwedeng, yung mga hawak natin ngayon, hindi po natin pwedeng maliitin dahil yan ang gagamitin ng Panginoon para makita ang glory at makita ang kalwalhatian ng ating Panginoon. Amen. So yun lang po. To God be all the glory and sama-sama po tayong lumago sa ating Panginoon. Praise God. Amen. Grabe, nakaka-bless ang testimony ni Pastora Jo. Ayan. So, praise God. Ngayon naman po, darako po tayo sa tithes and offering. Tinatawagan ko po si Brother Kevin para sa declarations of tithes and offering. Sige po, ini-invite ko po lahat na tumayo at hawakan ng ating mga offerings at ika po as we declare.
Father, we realize that you are our source and you are therefore the
Sige, mag-pray tayo ng upuan at amen. Ubus na ba yung upuan? Wala tayong upuan na iba doon sa harap. Ganun. So yung upuan pala ang kulang. Sige. Okay, back to you. Sister Beauty. Sister Building. Okay, hallelujah. Catherine, ay, Pastora Catherine. nagpa-parking. Oh, hallelujah. Si Inay, kung nandiyan na, dumating ka ba? Thank you, Lord. Hallelujah. Dalawa lang naman ang puno ang kalsada, yung church at saka sabungan. Oh, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Pastora Inay, hintayin natin si Pastora Inay. Ah. Baka Hallelujah. walang parkingan yun. Siya kasi yung nag-park doon sa dulo. Ay, ganun po ba? Praise the Lord. Pakisundo na lang kung nasaan. Oh, hallelujah, hallelujah. Yeah, Pastora Inay. Good morning. Pastora Inay, good morning. Thank you, Lord. Ang aking Okay, driver. kumplito na po tayo. Hallelujah. Amen, amen. Praise the Lord, amen. Okay. Ito po ang pagmamahal po namin sa inyo, Bishop Rolando Santiago, Pastora Inay. Ito po'y galing sa Panginoon, dumaan po sa amin at nanggaling sa malaking puso na nagmamahal sa Diyos at nagmamahal sa mga lingkod ng Panginoon. Ito po ay ibinibigay po namin sa inyo, Bishop. So, dahil manalangin, pag-pray, let's offer this to the Lord. O Diyos, maraming salamat at Lord God, kayo po ang nagtakda ng mga panahon at mga samahan. Lord, we pray for the National Women of Blessing na patuloy yung pagpalain ang kanilang trabaho, ang kanilang gawain to go around the CCPIMI churches and bless not only the pastors but the church, the churches. Salamat Panginoon sa leadership, Mr. Bewley at lahat ng kanyang mga kasamahan na nagtutulong-tulungan upang Lord God maitaguyo
Hallelujah. Amen. Alam ko po na tayo pong lahat ay nakakarinig na po ng mga banal na salita ng Panginoon. Amen. At unang-una po ay, yun po yung unang-una ko pong narinig, yung siyalak. Sa pagtuturo ni Pastora Inay sa atin. Amen. At yung siyalak anointing na yun po ay isinapuso't isipan ko po lagi. Na ang siyalak ay continuously advancing, prospering, succeeding by God's divine enablement, arising from the will of God and the purpose of God. Amen. At ang siyalak ay God-centered. Amen. At ngayong umagang ito ay ang mensahe po ay loving God, loving people. Sino pong nagmamahal sa Diyos? Amen. Lahat po tayo ay nagmamahal sa Diyos. Pero depende po yun. Hallelujah. Dahil marami pong pinapagawa ng Panginoon sa hallelujah sa taas ako. Ay, paano to? Hallelujah, Jesus. Okay, hallelujah. Napakabuti ng Diyos. Amen, amen, amen. Aakyat ako dito saan. Oh God, hallelujah. Oh, hallelujah. Gay, nasa taas ako. Ay, naku. Hallelujah. Yes. Thank you, Lord. Naririnig niyo na po ba ako? Okay. Marami pa lang, nandyan sa taas. Ano po? Praise God. Thank you, Lord. Alam ko po na tayo pong lahat ay nagmamahal sa Diyos. At depende po ang bawat isa sa atin kung tayo talaga ay totoong nagmamahal sa Diyos. Amen. Okay, sabi niya sa banal niyang salita, thank you anak ko, to God be all the glory. Okay, sabi niya sa banal na salita ng Diyos, sa Matthew 22 verse 34 to 39, alam po ninyo, ito lahat ng tinuturo po namin sa bawat churches ng CCP IMI. At alam ko po na salamat sa Diyos dahil sa 27 years na kami po ay umiikot sa bawat churches ng CCP IMI. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Okay? Naniniwala po ako na ang salita ng Diyos, siya po ang nakatanim sa ating puso, isipan. Amen. Okay? Napaka-importante dito po sa ating puso para hindi po natin makalimutan. At ito po ang sabi ng Panginoon na mahalin natin ang Panginoon ng ating Diyos, buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip, at buong lakas. Amen? Hallelujah. At mamahalin natin ang ating kapwa na gaya ng ating sarili. At ito pong pinagagawa ng Panginoon na ito ay ang mga National Women of Blessing tuloy-tuloy na nagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa. Unang-una sa family natin, pangalawa sa family of God. Amen. At
Pero mayroon po tayong gagawin. Hindi lang tayo yung sumasampalataya lang doon sa bagay na nakikita natin. Unang-una, sasampalataya tayo sa ating Diyos na makapangyarihan sa lahat para tayo ay matatatag. At sasampalataya tayo sa kanyang mga propita, sa kanyang mga lingkod, at tayo ay giginhawa. Amen. Kasi po, kung isa lang ang paniniwalaan mo, naniniwala ka sa Diyos, pero hindi ka naniniwala sa kanyang mga lingkod, wala rin po yun. Kung naniniwala ka sa lingkod niya at hindi ka rin naniniwala sa Diyos, wala rin po yun. Kaya dalawa lang po ang ating gagawin. So, sasampalataya tayo sa Panginoong Diyos at sasampalataya tayo sa kanyang mga propita o lingkod ng Diyos. Amen? Oh, praise God. Thank you, Lord. At ito po ang palagi naming sinasabi yung how to believe the prophet or the man of God. Ito po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Number 1 po na gagawin po natin sa paniniwala natin sa mga lingkod ng Diyos o ang mga propita ng Diyos, yung tanggapin natin sila ng buong buo. Wala pong murmuring, wala pong complaining, dahil sila po ang inanoint ng Panginoon na magtuturo sa atin upang hindi tayo mapariwara, hindi tayo mapunta sa kanan o sa kaliwa, kundi diretso po sa Panginoon. Amen! At ito po ang sabi, halimbawa dito si Prophet Elisha. Matatagpuan natin itong propitang ito sa 2 Kings chapter 4 verse 8 to 9. At ang sabi niya dito sa salita ng Panginoon, at nangyari isang araw na si Eliseo ay nagdaan sa Shunem na kinaroroonan ng isang dakilang babae. At pinilit siya niya na kumain ng tinapay. At nagkagayon na sa tuwing siya ay daraan doon, ay lumiliko roon upang kumain ng tinapay. At sinabi niya sa kanyang asawa, narito ngayon, aking nahahalata na ito'y isang banal na lalaki ng Diyos na nagdadaan sa ating palagi. Sabi niya, kaya yun po ay buong puso niya na tinanggap si Prophet Eliseo, yung Shunamita. Hallelujah. Yung taga-Shunem na yan. At itong ginawa dito ay nag-usap sila ng kanyang asawa. Sabi niya, sweetheart, nahalata ko na itong palaging dumaraan sa atin dito ay isang banal na lalaki ng Diyos. At pwede ba na ipagawa natin siya ng kwarto, ng tulugan, kama, mayroon siyang lamisa at ilawan. Sabi nga niya, may upuan. Tapag tuwing pupunta dito, makapagpahinga at pagkatapos makapagpahinga, mag-aaral siya. Tapos, binigyan din po siya ng isang presider sa kwarto na paglalagyan niya ng mga pagkaing masustansya. Para ang prophet na yan ay humaba ang buhay niya, malusog, na magpapahayag ng salita ng Diyos. Amen! Kaya wala po tayong karapatan na mag-murmur o mag-complain sa lingkod ng Diyos na ibinigay sa ating dito sa Christ Our Life Ministries. Ang palagi nating gagawin sa kanila ay ipanalangin. Ipanalangin sila at pagpalain sila. Yun po ang ating gagawin sa mga lingkod ng Panginoon. Amen! Kaya yun po sabi niya dito sa Jeremiah 3 verse 15, at bibigyan ko kayo ng mga pastor ayon sa aking kalooban, nakakandili sa inyo ng kaalaman at unawa. Alam po ninyo, hindi natin kalooban ang mga lingkod ng Diyos na ibinigay sa atin. Kalooban ng Diyos na sila'y ibinagkaloob niya sa atin. Para tayo ay
tumatag ang ating paniniwala sa Diyos at patuloy na makasunod sa kalooban ng Panginoon. Amen! Yun po ay sinabi niya sa Jeremiah 3 verse 15. Okay. Number 2, obey them. Sabi niya dito, matatagpuan natin yung kanyang banal na salita sa obey them sa Hebrew 13 verse 17. Pag nagtuturo si Pastora Inay, naririnig ko rin ito. Hebrew 13 verse 17. Sabi niya dito, obey your leaders and follow their orders. They watch over your souls without resting, since they must give to God an account of their service. If you obey them, they will do their work gladly. If not, they will do it with sadness, and that would be no help to you. Hindi nakakabuti sa atin kung tayo ay hindi sumunod sa kanila. Palaging yan po ay utos ng Panginoon. Lahat ng mga utos ng Panginoon, pag ginawa po ninyo yan, may pagpapala. Sabi niya sa Tagalog, magsitalima kayo sa namiminuno sa inyo. Sabi niya, at kayo'y pasakop sa kanila, sapagkat pawang nangagpupuyat dahil sa inyong mga kaluluwa, na parang sila ang mga susulit upang ito'y gawin nilang may kagalakan at huwag may hapis, sapagkat sa ganito'y di ninyo mapapakinabangan. Kaya lahat po ng mga tinuturo ng Panginoon na salita ng Diyos, dapat natin itong isagawa ng buong puso. Amen. Sabi niya sa banal niyang salita sa Colossians 3:23, whatever you do, do it heartily as unto the Lord and not unto men. Amen. Pag palagi natin nasa puso't isipan po yan, ay masusunod po natin lagi ang pinagagawa ng Panginoon at malulugod ang Panginoon sa buhay natin. Amen? Hallelujah. Alam po ninyo, pag hindi kayo nag-amen, matagal akong matapos. Hallelujah. Maghapon, magdamag, dito po tayo, ha? Hallelujah. Ako ay masayang-masaya na nagsasalita po dito, kayo ay nakaupo. Opo. Ang pagtugon nyo dito, amen. Dahil salita ng Diyos po yan. Pag hindi kayo nag-aamen, it means to say, hindi kayo naniniwala sa salita ng Diyos. Ako po yung nagsasalita na naghahanap po ako ng katugunan. Kasi hindi naman pipi ang nasa harapan ko. Kaya, pasensya na po kasi yun po ang pinagagawa ng Panginoon sa ating buhay. Amen. Sumusunod lang po ako sa sinasabi ng Panginoon. Sa kadami nyo yan, tapos, amen. Hindi po kayo nag-almusal? Ay, hindi po. Sorry po. Sorry po, dahil wala po akong dalang pagkain. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Ako po ay tuwang-tuwa na narito sa inyong harapan ngayon. Ha? Ayaw ko yung lalantu-lantutay. Gusto ko yung palaging masigla. Amen. Sa lahat ng National Women of Blessing, we are upper class. Upper class na po kami. Mayroon diyang hindi upper class ang aming bunso, si Sister Susan Albindia Cross. Yan ang bunso namin. Tapos si Pastora Ria Lahira. Ay wala po. Okay, hallelujah. At parating na po sa upper class si Pastora Beth. Okay, si Pastora Catherine Inay. Parating na po sa upper class. At welcome po kayo sa upper class. Amen! Hallelujah, Jesus. Number 3, respect them. Okay. Sinabi niya sa banal niyang salita sa 1 Thessalonica 5 verse 12 to 13. Yan. Ang sabi ng Panginoon,
Datapwat ipinamamanhik namin sa inyo, mga kapatid, na inyong kilalanin ang nangagpapagal sa inyo at nangamumuno sa inyo sa Panginoon at nangagpapaalaala sa inyo. Verse 13, at inyong lubos na pakamahalin sila sa pag-ibig dahil sa kanilang gawa. Magkaroon kayo ng kapayapaan. Amen. At ang pagrespeto sa lingkod ng Panginoon, yung kagaya ng pagrespeto natin sa Panginoon, sa paggalang natin sa ating Panginoon, na siya po ang nag-anoint ng mga lingkod ng Panginoon. Nandito yung mga lingkod ng Panginoon eh. Kilala ko sila. Si Pastor Binjo, ang aking inaanak sa kasal, si Pastor Hill Ferrer, hallelujah, Pastora Arlene, Pastora Bibi, ay maraming pastora dito. Amen. Si Pastor Pablo Agustin, hindi ko nakita. Hallelujah! sorry po, andan dyan pala kayo sa second floor. Hallelujah. Thank you, Lord. Talagang napakabuti ang Panginoon. Amen. Hallelujah. Mamahalin natin sila sa pag-ibig. Sabi niya dito, na ibinigay ng Diyos para tayo ay magkaroon ng kapayapaan sa ating pamumuhay. At ito po ay 27 years na kami na umiikot. Ito po'y nasa puso't isipan ko po ito. At ito po'y sinusunod ko lagi. At tuwing pinapangaral ko ito lagi, ako muna ang patuloy na nire-remind ng Panginoon doon sa kanyang salita. At sa pagsunod ko, sa paggalang ko sa mga lingkod ng Panginoon, nandyan po lagi ang pagpapala na ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Amen! May gagawin ka para ang pagpapala sa iyo ay mag-o-overtake. Amen! Hallelujah! Number 4, bless them. Sabi niya dito sa Galatians 6 verse 6, oh, hallelujah. Ang nagtuturo ng salita ng Diyos ay dapat bahaginan ng mga pagpapalang tinatamasa ng mga tinuturuan. Okay, hallelujah. Ito, masayang-masaya po ako dito sa sinasabi ng banal na kasulatan na yan. Pag yan ay sinusunod mo ng buong puso, hallelujah. Yung mga kailangan mo, alam ng Diyos po yun. Kahit na hindi mo hinihiling, kagaya ni Haring Solomon, hindi siya humiling ng kayamanan o anuman. Ang hiniling niya ay kaalaman at karunungan. Hallelujah. Pero nalugod niya ang Panginoon at pinagkaloob sa kanya yung kahit hindi niya hinihiling, yung mga kayamanan. Amen. Hallelujah. Yun po ang gusto kong mangyari sa ating lahat. Dahil alam ko po na matagal na tayo sa Panginoon at hindi natin tinatamasa ang totoong pagpapala na nagmula sa Diyos. Dahil may kulang pa sa atin. Okay, sabi ko, mahal ko ang Panginoon. Pero mahal mo pa rin yung pera mo hindi mo pinapakawalan. Mahal mo yung sarili mo dahil minsan nakakalimutan mong manalangin, ang sinusunod mo yung kalooban mo, hindi mo sinusunod ang Diyos. Hallelujah. Nakita ko po ang sikreto dito sa pagpapalang ito. Na pag kayo ay bukas lagi ang palad na magpala sa kanyang mga lingkod ng Panginoon, maraming bintana sa langit na binubuksan ng Lord upang ihulog ang mga pagpapala na walang sapat na silid na paglalagyan. Amen! Hallelujah! Sino pong gusto nun? Amen! Oh, hallelujah! Number 5, give them double honor. Sabi ng banal niyang kasulatan sa 1 Timothy 5:17. Ito po ang sinasabi ng banal na kasulatan sa 1 Timothy 5:17. Ang mga matanda na nagsisipamahalang mabuti ay ariing karapatan sa ibayong kapurihan, lalong-lalo na ang mga
nangagpapagal sa salita at sa pagtuturo. Amen. Ito pong sinasabi dito na iba yung kapurihan ang ipagkakaloob sa mga lingkod ng Diyos. Lalong-lalo na, sabi nga niya, yung mga nangagpapagal sa salita at sa pagtuturo. Nakikita naman natin ang mga lingkod ng Panginoon na talagang ibinigay nila ang kanilang buhay upang masunod nila ang kalooban ng Diyos. At yung sinasabi niyang kakaibang ibayo dito, halimbawa, ito po ay para doon sa ordinary na tao, isa lang. Sa lingkod ng Diyos, dapat dalawa. Kakaibang ibayo. Amen? At tayong lahat, hindi tayo dapat mag-complain kung yun po talaga ang para sa kanila. Kailangan tayong lubos-lubos na makiayon doon sa sinasabi ng banal na kasulatan. At yun po ang dapat natin talagang isapuso't isipan po natin na tayong lahat ay wala pong pag-aari dito sa ibabaw ng mundong ito. Lahat ito ay pag-aari ng Diyos. Kaya dapat natin na itong pag-aari ng Diyos na ibinigay sa atin, kailangan we are a good steward. Amen. Mabuting tagapamahala tayo sa lahat ng mga ipinagkaloob ng Diyos, ng mga kayamanan, financial, material, o itong katawan natin. Amen. Kaya, nagpupuri ako at nagpapasalamat sa Diyos dahil nai-enjoy ko po ang mga pagpapala na nagmula sa Diyos. Lalong-lalo na na-enjoy ko po nung nandun na sa langit ang aking asawa. Kasi siya lamang ang Diyos na pinagkakatiwalaan ko po. Noon, sabi ko, Panginoon, ito kailangan ko, pero sweetheart, pahingi. Okay. Pero ngayon po, siya lang talaga ang the best na nagbibigay sa akin. May narinig ako sa isang naglingkod ng Diyos na hindi lahat daw ng anak ng Diyos ay aangkinin niya yung Pilipos 4:19. Kung hindi tayo tatanim sa ubasan ng Panginoon. Okay? Unang narinig ko yun kay Pastora Yoli, na hindi ka pwedeng mag-declare, sabihin mo na, buhat sa hindi mauubos na kayamanan ng Diyos, ay ibibigay niya sa atin lahat ng pangangailangan natin sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi ka pwedeng magdeklara daw yun kung hindi ka nagtatanim sa ubasan ng Panginoon. Amen. At dito sa atin, bawal po ang maramot. Tikom ang kamay. Bawal po dito. Ang anak ng Diyos ay palaging bukas ang palat at mapagbigay. Amen. Huwag nang iisipin ang sarili mo dahil pag inisip mo ang sarili mo, magkulang-kulang ka. Pero pag inisip mo ang iba, lalo na ang mga kapamilya sa Diyos, sobra-sobrang pagpapala. Amen. Kaya tayo pong lahat ay dapat nakatuon doon sa lahat ng mga pinupuntahan po natin na gawain ng Panginoon. Dapat may dala-dala tayo na itanim. Pagmamahal yun sa Diyos. At yun po ang ipinagagawa ng Panginoon sa amin. Amen. Sa National Women of Blessing na narito ngayon, ay talagang blessed na blessed po ako sa kanilang buhay dahil mapagbigay yung mga yan. Kaya natatamasan nila ang mga pagpapala na nagmula sa Panginoon. Sasabihin natin, mayaman ang ating Diyos, pero nakikita naman yung buhay mo. Kahit hindi ka magsasalita, kung nakikita yung buhay mo, yun. Naluluwalhati ang Panginoon. Amen? Okay? Hindi lahat ng
nakakarinig ng mga salita ng Diyos na ito, hindi lahat nakakasunod. Pero dito sa Christ Our Life Ministries, alam ko, kayo ay masunurin. Amen. Sabi sa Isaiah 1:19, if you are willing and obedient, you will eat the fruit of the land. Kaya, yun po, kailangan willing and obedient. Kung willing ka naman, hindi ka naman obedient, wala rin. Obedient ka naman, hindi ka naman willing, wala rin. Kaya kailangan dalawa rin yun. Dalawa rin ang susundin natin. Amen. Ang nanampalatayang walang kalakip na gawa ay patay. Yon, sinabi doon sa Santiago. Nananampalataya ka nga, pero nakanganga ka, wala kang ginagawa. Nganga. Oh, tama? Sinong gustong nganga? Sinong gustong pagpapala? O, kailangan gumawa. Amen. Ang ganda talaga naman dito, oh. Sa lugar ko, mataas ako, malapit na ako sa trono. Hallelujah! Amen! Ngayon lang ako nakatungtong sa mataas. Sanay ako dyan sa mababa kasi. Kaya, purihin natin ang Panginoon. Ang ganda dito talaga sa Christ Our Life Ministries. Pati itong Mike, maganda busis ko, ano? Maganda ba boses ka? Hallelujah! Praise the Lord! Number 6. Support them. Support them. Sabi niya dito, sa Matthew 10, verse 41, ang tumatanggap sa isang propita dahil sa pangalan ng propita, naririnig ko rin ito, tinuturo ni Pastora Inay sa Bible School. Ay tatanggap ng ganti ng isang propita. At ang tumatanggap sa isang taong matuwid dahil sa pangalan ng isang taong matuwid ay tatanggap ng ganti ng isang taong matuwid. Hallelujah. Matthew 10 verse 42, at sinumang magpainom sa isa sa maliliit na ito na kahit isang sarong tubig na malamig dahil sa pangalang alagad, katotohanang sinasabi ko sa inyo na hindi mawawala ang ganti sa kanya. Amen. Kanina, nung bago ako magsalita, nakalimutan ko ang mga tatay, Happy Father's Day, sabi ko. Kasi kanina, nung bago pa lang kami dito, bumati na ako ng Happy Father's Day sa mga tatay. Pero siguro hindi pa kumpleto ang mga tatay kanina, kaya ngayon babati ako ng Happy Father's Day sa mga tatay. Amen. Hallelujah, Jesus. Yun po, pag tayo ay may ginagawa sa Panginoon, mayroon laging gantimpala na nakalaan sa bawat gawa natin. Amen. Nanghihina na. Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah! Masaya ba kayo? O nalulungkot? Masaya. Amen, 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 amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Baka inaantok kayo? Hindi po. Hallelujah. Praise God. Yun po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Tandaan po natin yan. Lahat po tayo, lahat ng gagawin po natin may kaakibat na pagpapala. Doon ka umasa sa Diyos, hindi doon sa binibigyan mo. Yung iba, nagbibigay sila kasi makapagbibigay din yung binibigyan nila. Pero sa akin, natutunan ko ngayon, lahat ng binibigyan ko, sinasabi ng Lord sa akin. At yung mga binibitawan ko, pinapalitan ng Lord ng higit pa na kailangan ko. Amen. Hallelujah, Jesus. Talagang masayang-masaya po ako. Dahil doon sa salita ng Panginoon na sinusunod ko, nakikita ko yung kamay ng Diyos na dumadaloy sa aking buhay. Kaya, yun po, wag natin kakalimutan po yun. Amen?
Okay, amen. Hallelujah. Results in believing the prophet or the man of God. May resulta. May resulta po yung paniniwala natin sa mga lingkod ng Panginoon at sa mga propita ng Panginoon. Sabi niya dito, the same reward as prophet. Yung binasa ko na kanina sa Matthew 10 verse 41, yun po. Anyone who will comes a prophet, just because that person is a prophet, will be given the same reward as a prophet, sabi niya. Anyone who will comes a good person, just because that person is good, will be given the same reward as a good person. Amen. Sino pong gusto niyang matanggap yung ganon? Praise the Lord. Yung mga nag-amen, sila ang makakatanggap. Yung mga hindi nag-amen, bahala na ang Panginoon. Magrasya ang Panginoon. Amen! Ang Panginoon ay punong-puno ng grasya sa mga magrasya. Pero sa mga walang grasya, disgrasya. Hallelujah! Ano gusto nyo? Disgrasya, grasya? Grasya. Sa Panginoon, grasya. Sa tao, disgrasya. Number 2, provision. May provision po ito. Matatagpuan natin yung magandang halimbawa, si Prophet Elijah. Ito'y tungkol sa babaeng sa 1 King chapter 17, verse 13 to 16. Ito po yung inutusan si Prophet Elijah na pupunta sa Sarepta, na kung saan may madadatnan ka doon na babaeng balo na namumulot ng patpat, na yun po ay pagluluto niya sa kunting harina at kunting langis. At pag yun po ay naluto niya, huli na pagkain nilang mag-ina. Pero dumating si Prophet Elijah doon sa lugar na yun. Sabi ni Prophet Elijah, pwede bang makiinom? Sabi niya. Pero hindi lang pala makiinom, kundi nag-request din siya ng kakainin niya. Eh, ang sagot ng babae, ito nga na huling kunting harina, kunting langis. Kaya namumulot ako ng patpat para mailuto ko at huli ng pagkain namin yun, sabi. Pero, praise God, sabi ng Prophet Elijah, sige, huwag kang matakot. Gawin mo muna ang pinapagawa sa iyo ng Panginoon. At pagkatapos yan, pakainin muna ako at saka kayo kumain. At ang sabi ng Panginoon, sabi niya, itong paglalagyan mo ng harina ay hindi mababawasan. Ni paglalagyan mo ng langis ay hindi makukulangan. Sabi niya, umaapaw. Kaya bawat gawa natin sa pagsunod natin sa salita ng Diyos ay may pagpapala. Amen. At naniwala yung babaeng balo na yun dito sa kanyang sa salita ng prophet na yun. At nangyari po. Nung napakain yung si Prophet Elijah, hindi sila naubusan ng pagkain nila hanggang sa pinapatak ng Panginoon ang ulan. Tingnan po ninyo ang miracle. Kaya ang lahat po ng sumusuporta sa gawain ng Panginoon, lalo na sa mga lingkod niya na nagtuturo sa atin at nag-aasikaso sa atin, ay hindi tayo mauubusan. Overflowing blessing ang ating matatamasa. Sino pong gusto noon? Hallelujah, Jesus. Talagang, ang salita ng Diyos mabisa. Sabi niya, kasa alinmang tabak na magkabilang talim. Ito'y tumatagos sa kasukasuan. Sabi niya, sa dulo ng utak, natataho, sabi niya, ang nilalaman. At ito po ay napakabuti ng Panginoon dahil po ang salita niya ay katotohanan.
At yan po, kung yan ay susundin mo ng buong puso na hindi ka nag-murmur, hindi ka nagkukumplain, yun po ay matatanggap mo yung mga pagpapala na yun. Amen. Hindi ako nagsasawa na magsasabi nito dahil nakikita ko talaga ang kamay ng Panginoon sa aking buhay. At praise God, siya po ang aking itinataas at niluluwalhati. Dahil ito po yung sinasabi nila, papaano ka magpala kung ikaw mismo ay wala? Oh, totoo, di ba? Kahit gusto mong magpala, kung wala ka, mayroon kang maibigay, wala po. Pero kung alam ng Diyos yung puso mo na ikaw ay magpapala sa lingkod ng Panginoon at sa ubasan ng Panginoon, ang Panginoon ang magbibigay sa iyo ng pagpapala. Ang mahirap kasi hindi natin madadaya ang Diyos. Nababasa niya kung anong nasa puso at isipan po natin. Mayroon iba dyan na humihiling sa Panginoon na alam niya kung anong iniisip natin, alam niya kung anong nasa laman ng ating puso. Amen. Kaya yun po, kailangan maitanim sa iyong puso at isipan ito lahat ng mga pagpapalang ito, ang mga salita niya kaakibat ang mga pagpapala kung susundin natin ng buong puso at may kababaan na pagsunod sa Kanya. Amen? Hallelujah. Number 3, healing. Mayroong kagalingan ang pagsunod sa mga lingkod ng Panginoon, sa mga propita, mayroong kagalingan. Sino pong gustong may sakit? Wala. Sino pong gusto niyang malusog, malakas? Pinagpapala ng Diyos. Okay, sundin natin lahat yung mga pinagagawa ng Panginoon. Ito po yung matatagpuan natin ito sa 1 King chapter 17 verse 17 to 22. Ang sabi nito si Prophet Elijah, ito yung anak ng balo. Yung anak ng balo na yan po ay nagkasakit at nawalan po ng hininga. At nung nalaman nito si Prophet Elias, siya po ay nanalangin. Sabi niya, Panginoon, sabi niya, inunat niya sa bata ng 3 bisis. Dinapaan niya yung bata ng 3 bisis. Na sabi niya, Panginoon, kung Diyos, idinadalangin ko sa iyo na iyong pabalikin sa Kanya ang kaluluwa ng batang ito. Kaya ang Panginoon natin na nakakakita sa akin, yun po ay binubuhay niya ang mga patay. Tingnan po ninyo yan. Yung pangsakit, kaya bawal magkasakit ang mga gumagawa sa ubasan ng Panginoon at nagsusuporta sa gawain ng Panginoon. Amen! At ito pong healing na ito, napakahalaga. Mayroon akong testimony sa healing na ito. Nung mga nakaraang buwan, ako po ay masipag kasi ako, masipag. Ngayon, nung magdidilig po ako ng halaman, dala-dala ko yung isang balde na tubig. Siguro mahirap hindi ko alam kung anong itsura ng pagyuko ko. At yung pagyuko ko na yun, hindi na bumalik yung balakang ko. Ganyan na, ganyan na. Ganyan na. Sabi, iunat ko, ay masakit. Okay, ang ginawa ko, ay Panginoon, sabi ko, ito yung tinuturo ko na sumusuporta ako sa mga lingkod ng Diyos. May kagalingan, sabi mo. Ganito ba ang gagawin mo sa akin pag magtuturo ako? Ikaw ang my greatest healer, the greatest physician, ganito po ako. Sabi ko sa Panginoon, totoo po yun. Sige, unti-unti ako na pumasok sa aking bahay. Nung pagpasok ko sa aking bahay,
sigaw ng malakas. Sabi ko, Panginoon, sabi ko, ikaw ang kasama ko ngayon. Sabi ko, ibalik mo, i-align mo ang nalihis na ugat o buto sa likod ko. Pero siyempre may gagawin ako, unti-unti ko rin na inuunat. Pero masakit, ay halo-halo yung iyak ko, yung sipon, talagang todo na talagang grabe na Panginoon, sabi ko, ikaw lang ang the greatest healer ko, the greatest physician ko. Maniwala pa sila sa akin. Sabi ko, pag pupunta ako sa iba-ibang church, magtuturo ako, ganito ako. Ay, hindi sila maniwala sa iyo na ikaw ang greatest healer ko. Alam po ninyo sa pagtitiwala ko sa Diyos, sa pagbigkas ko ng kanyang salita, na siya ang greatest doctor ko, greatest healer ko. Naibalik po yung nalihis na ugat at buto dito sa likod dito. Naibalik po. At salamat sa Panginoon. Kahit na ganoon, pumunta ako sa high precision. Pina-x-ray ko itong likod ko. Lumabas, mild. May mild. At sabi, bawal na raw akong magbuhat ng mabigat. O, bawal daw akong yung yumuko-yuko. Ay, sabi ko, paano? Hindi ako sanay sa ganun. Oh. Pero sabi ko, susunod ako. Dahil nagpadoktor ka kung hindi ka maniwala. Kahit na mayroon kang doktor na pinakamataas na niniwala ka sa kanya, pinagaling ka na. Pero ikaw naman ay sumuway ka sa sinasabi ng doktor. Oh, di. Babalik. Ay, hindi na babalik ito. Wow, napunta kami ng Iloilo. Sinitingnan nila ako, pero wala akong naramdaman. Purihin ko ang Panginoon. Hanggang ngayon, ako ay energetic, overcomer. Hallelujah. Blessed to be a blessing to others. Naniniwala po ako doon sa Shalak anointing. Praise the Lord sa Shalak anointing. Dahil doon sa Shalak anointing na yon, na ako ay pinaghaharian ng Diyos, natatamasa ko lahat ng mga hindi ko natatamasa noon. Iba po ang anak ng Diyos na masunurin na hindi nagkukumplin, kaysa anak ng Diyos na sumusunod may kumplin. Alam po ninyo yung mga makumplin noon, Old Testament, nilamon ng lupa. Bumuka ang lupa, nilamon. Gusto nyo ganon? Magsuporta na tayo sa gawain ng Diyos. Amen? Okay, hallelujah. Ito po may healing. Ay, talaga naman, salamat sa Panginoon dahil po, ngayon ay street body ako. May Pangasinan niya, agalay, may impanliwat-liwat. Ganto. Grabe, impaspas dan maong. So, aray, sabi-sabit, wantura, no, kalundan untanay, akila anggad 3rd degree ng kanyang laman. Makikita mo pulang-pula, makita mo na yung ugat at buto. Yung ginawa ng Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo, wala pa sa tuldok ng nararanasan. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Yun, may healing. At number 4, ay extremely blessed. Ito po yung gustong-gusto ko dito sa extremely blessed na ito. At patuloy ko rin ito na dinideklara sa buhay ko. Yung extremely blessed. Ito yun sa Shunamita. Matatagpuan natin ito sa 2 Kings chapter 8, verse 5 to 6. Ito yung sinasabi na yung Shunamita. Sabi niya, at nangyari samantalang kanyang isinasaysay sa hari kung paanong kanyang isinauli ang buhay niyaon napatay. Na narito ang babae na ang anak ay kanyang sinaulian ng buhay. Ay dumaing sa hari sa kanyang
bahay at dahil sa kanyang lupain. At sinabi ni Gaasi, Panginoon ko, o hari, ito ang babae at ito ang kanyang anak na sinaulian ng buhay ni Eliseo. Verse 6, at nang tanungin ng hari ang babae, sinaysay niya sa kanya, sa gayoy hinalalan ng hari siya ng isang pinuno na sinasabi, isauli mo ang lahat ng kanya at ang lahat ng bunga ng bukid mula pa nung araw kanyang iwan ang lupain hanggang ngayon. Alam po ninyo yung Shunammita na yan, hindi nakaranas ng salot, ng paghihirap. Dahil doon sa pakikinig niya, pagsunod niya sa salita ng Diyos. At ginamit si Prophet Eliseo. Yung doon sa lugar niya dati, nagkaroon ng salot, tagutom. Dahil doon sa kay Prophet Eliseo na lingkod ng Panginoon, siya po ay pinagkalooban ng naghalal ng hari. Hallelujah. Kaya po, yun po ang tawag doon ay extremely blessed. Amen. Sinong may gusto ng extremely blessed? Amen. Hallelujah. Kaya nga ito po, ang Shunamitang ito, extremely blessed ang natanggap niya. Kasi yung 7 taon na kinita ng kanyang lupain ay ibinalik sa kanya. Amen. Kaya conclusion na po, nais ng Diyos na tayo maging matatag at lubusang pagpalain. Kaya dapat tayong manampalataya sa Diyos at manampalataya din sa lingkod ng Panginoon. Amen. Hallelujah. Sabi niya dito, you can give without loving, but you cannot love without giving. Sabi niya dito, if you are giving addict, God will supply your habit. If your life is an attitude of giving, God will also support your living. Amen. Hallelujah. To God be all the glory. Salamat, Panginoon, sa mga napahayag na banal mong salita sa umagang ito. Totoo nga po, Panginoon, na ang mga salita mo lamang ay totoo at buhay. At tulungan mo kami, bawat isa sa amin, na masunod po ito namin ng buong puso, na walang murmuring, walang complaining, para yung mga pagpapala na kaakibat nitong mga gagawain namin ito ay matamasa din po namin, Ama. Sinisilyuan po namin ito lahat ng banal ninyong Espiritu, ang lahat ng naipahayag na salita mo. Ama, sa iyo lamang ang mataas na papuri, paggalang, pasasalamat, kalawalhatian, sa matamis at makapangyarihan na anak mo pang namin sa Kristo. Amen, amen, amen. Hallelujah. Praise God. Thank you, Lord. Hello. Yan. So napakaganda po yung mensahe na ibinahagi po sa bawat isa po sa atin. Sa inyo po. Ay, okay lang po. Okay, so sa oras na ito ay dadako na po tayo para sa appreciation po sa ating mga Women of Blessing. At tinatawagan ko po lahat ng ating mga president sa ating mga local churches from Calasiao, Nilumbot, Sapang, Leet, Kablong, yan, tinatawagan ko po sila, Villa, Vintinilla, mga Women of Blessing, mga president po natin. Tinatawagan ko po sila sa harapan. At, of course, ang ating mga Women of Blessing, National Women of Blessing, let's give clap for them. Sila ay pinagpapala ng Panginoon. Lahat tayo ay pinagpapala ng Panginoon. Amen! Yan po. So, tinatawagan ko po lahat ng ating mga National Women of Blessing. Yan po. Tanggapin niyo po ang aming munting... Yan, dito po. Handog para sa inyo. From Christ Our Life Ministries. Pati si Inay po. Kasama din po si Inay. Okay, buksan niyo po ang laman niyan. Yan ay pinag-isipan po namin kung ano po ang bibigay po namin sa inyo. Ipakita niyo po sa kanila. Yan. Yan
Yan, kompleto po yan. Para hindi nyo tinitignan lang yung journal. May ballpen, may pamaypay para kung saan man kayo pumunta, ay hindi kayo may initan. Nandyan din ang inyong paypay, may nakasulat din, I am Ashri. Amen. Yan po. So, yan, tinatawagan ko po si Pastora Zini para ipag-pray po ang ating mga women of blessing. Wala nang dahilan para hindi dalhin ang ating mga Bible. Pastor Zini? Pag-pray po natin sila. Hallelujah. Father, we thank you, Lord, sa buhay po ng Woman of Blessing, Panginoon. We truly, God, na sila, O Diyos, ay pagpapala, Panginoon, O God, sa buong CCP Me Churches, Father God. Continue, Lord, hallelujah, na i-provide mo lahat ng kanilang pangangailangan, ito man spiritual, social, material, emotional, Father. Bless them indeed, and we declare, Panginoon, Chalak, anointing, be upon them, O God, and we declare that they are Ashre, as we are also are Ashre, Panginoon. Kami, O Diyos, ay mga Ashre, mga anak mo, Panginoon, pinagpalang tunay upang maging pagpapala ng lubusan, Panginoon, O Diyos. Salamat, O Lord, continue, Panginoon, yung pag-iingat mo, yung protection mo sa kanila at sa buong sambayanan po nila. Salamat, O Lord, in Jesus Christ we pray. Amen. Amen. So binabalik ko na po sa ating MC. Ano na yung communion? Amen. Praise God. Alright, so we have a communion. Sabay din ating communion ngayon. Kaya, praise God. Natawagan ko ang ating mga pastors to please come at help sa pag-distribute. Tayong lahat ay tumayo. Amen. Meron pa dito. Let's pray. Father, in the name of Jesus, we come to you as we commune together in your holy name and through the power of the Holy Spirit. Bless, O Lord God, this the bread and the wine, and that, Lord God, in obedience to your word, as we partake this, we will receive all the blessings connected to this, all the virtues connected to this, Lord. Thank you for the divine health and divine healing. Thank you, God, for the Spirit in the name of Jesus. So, Lord, as we do this, Lord, not here today, Thank you for the cross. yes, Thank you for the price you paid. Bearing all my sin and shame, in love you came and gave
Father, in Jesus' name, we come to the throne of your grace. We ask for your cleansing through the blood of Jesus Christ. We ask for the water of the word that cleanses us also in how we walk in our life. Thank you, Lord God, for what you have done at the cross of Calvary. We remember, oh God, the sacrifice of the cross. Hallelujah. We have been forgiven. And Lord God, we are continually in fellowship with you. And through this communion, Lord God, hallelujah, we know the power of the blood of the Lord Jesus Christ for the throne, against the enemy, and also, oh God, for our salvation, redemption. So Lord God, hallelujah, this time, as we join together our hearts, as we believe in you, Lord God, your word will manifest in our lives. Hallelujah. Prepare our hearts, our minds, and also our actions, O God. We dedicate them to you in Jesus' name. Amen. 1 Corinthians chapter 11, verse 29, 23. For I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, in the same night in which he was betrayed, he took bread. And when he had given thanks, he brake it and said, Take, eat, this is my body which is broken for you. This do in remembrance of me. Kainin po natin. Thank you, Lord. After the same manner, also he took the cup, and when he had supped, saying, This cup is the New Testament in my blood. Do ye as often as you drink it in remembrance of me. Inumin natin. Amen. Let's thank the Lord. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Praise God sapagkat alam natin na ngayon ay Father's Day. Umupo tayo lahat. May I ask Sister Catherine to please come. Tawagin po natin lahat ng mga tatay, at of course, ang ating team, ang ating Blessed to be a Blessing team, pinapangunahan po ni Sister Ness and team. Nasaan po Sister Ness? Okay, para mga tatay, dito na po kayo lahat sa harap, yung nasa taas, nasa labas. Dito na po tayo sa lahat. We would like to honor you and bless you. Okay, sa oras na ito. Dito po tayo sa lahat, pinangungunahan ng ating pastor, nasa na? Yung aking tatay.
nakatayo sa harap namin. Every one of them, they are anointed. Amen. They are equipped. Amen. They are empowered by the Holy Spirit. Continually strengthen them, O God, with the strength of Joshua to boldly lead their families to the Lord. Fill them, Lord, with the love and the compassion that comes from you to always lead with the open arms and grace sa kanilang mga anak. We break the spirit of weariness. We break the spirit of distraction. We break the spirit of compromise. We break every stronghold in the name of Jesus over our families. And we declare today that our fathers will stand firmly as the spiritual priests, the protectors and providers of our homes. May their lives, ang kanilang buhay, Panginoon, be undeniable altars of worship. Sila po nga, Panginoon, ay patuloy na tatayo at mananalangin para sa kanilang mga anak, sa kanilang asawa. That they will guide their wives and their children into your presence. Salamat, Panginoon. We declare blessings upon them. Blessings when they come in and blessings when they go out. In Jesus' name we pray. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon sa ating mga tatay. Lahat po yan ay mangyayari in Jesus' name. Okay, wag po muna kayong aalis. Meron pong na-prepare para sa inyo. So first, yung binigay po ni Pastor kanina. Second po, meron po ditong laman na efficacy oil. Another po ay salon pass. Another po, alcohol. And meron po tayong towel na kasama. So marami po kaming kasama po dyan na nagbigay para mapasaya po namin kayo ngayong araw. And meron pa po kayong journal. So for the journal po, bali yung wala pong makuha ngayon, next week na because medyo short po tayo ng production ngayong week. So next week na po, meron po kayo lahat. And then meron pa po kayong mini cake na matatanggap. Mini lang po yan, as in mini po. Okay, so next po, since nakalista po ba kayo lahat, mga father? So again po, pag meron pang nasa taas or nasa labas, pwede po kayong pumasok because magkakaroon po tayo ng raffle mamaya. So may 18 po na makakatanggap. Okay? Mamaya na po yun, pagkakain na po tayo. Okay? So for now po, ibibigay po namin yung mga magpapa-smile sa inyo ngayong araw. Hopefully, kayo po ay masaya. And then, gamitin nyo po yan para sa family. Meron pong out of stock, hindi namin nakuha. Dapat meron po kayong hollow blocks, tig-isa. Kaso nga lang, nagtanong kami kay 888, wala na daw silang stocks. So, baka next year na po, hollow blocks, semento, ganon. Tapos ano pa ba? Pastor, gusto ko sanang ipabuhat na yung mga nakabalot na mabuhangin sa harap. Tig-isa. Okay. Thank you so much po. Sana po masaya po kayo. God bless po. Maraming salamat po. So, ang journal nila, ito po, so mga tatay, ito po ay journal. Ang journal na ito, may guide po kayo, okay, ng pagsosoap, okay, pagbasa ng scripture. So, pag kayo po ay naka-life group, ay pag-aaralan o ituturo po ito sa inyo. So, ito po yung inyong journal para kayo ay lumago sa Panginoon. Okay? Ang cute naman sa mga nakuha. Para daw sa mga nagda-diet, mini cake lang ha. Huwag nang ibigay sa asawa, sa inyo na yan. Baka, yan, Happy Father's Day po. Yan po ang panangaro ng Christ Our Life po sa inyo. Salamat po sa lahat ng donors. Pagpalain kayo lagi ng Panginoon as you bless our fathers today.
Meron din po tayong mga mothers na fathers, di ba? Sino po dito yung mga mothers na tumatayong tatay? Mga single parents. Meron po ba? Nandito ba kayo? Dito po kayo kasi pati kayo ay kasama. Yung mga tumatayong nanay na tatay pa. Sister Janet, nasaan Sister? Yan, Sister, o yan, o, di ba? Sa taas, Sister Lina, nasaan si Nanay Lina? Dito po kayo, saan si Nanay Lina? Yan, i-bless po natin sila. Sino pa po? Yung dual citizen, nanay na nga, tatay pa. Yan, sa taas pa meron? Yan, si mga nanay doon sa taas na tumatayong mga tatay din. Okay. Doon kayo sa harap ni Pastor para makita. Oh, double daw ang blessing ninyo. Dahil kayo yung mga, hello. Ayan. So si Janet, nasaan si Janet? Ayan, lika na anak. Okay. Palakpakan natin yung mga nanays and tatays at the same time. Patkidagdag din sila sa bibigyan ng yung journal. Sino yung nakabibilang para sa journal, yung mga to follow na journal natin? Okay, so nawadwad. Ano yung nawadwad sa Ilocano? Overflowing po tayo. Saglit lang po yung wala kasi nagpapak pa po sila sa loob. Okay, sino pa po yung kulang? Yung may 1 day old sa tiyan, ha? Si Jan! Christian pala. Joel, asan ka? Kuya Joel. Kuya Joel, baka ito na yung time. By faith tayo, Kuya Joel. Ang dami namin, no? Declaration daw. Kuya Kevin Ramos? Ay, De Guzman. Kuya Kevin De Guzman, paging. Akala ko nasa si Kuya Ray. Paging, Kuya Kevin De Guzman. Hello, yung wala po magstay po tayo sa harap, yung hindi po na nakatanggap, binabalot pa po. Pastor Babes. Sino po yung single mommy? Si Pastor Babes, Ate Tita Janet. Okay, yung mga hindi natanggap, ito na po yung ating bunot. May additional blessings po. May 18 na pinagpala sa oras na ito. Okay. So, habang nagpre-prepare tayong kumain, nasaan si Mr. Dayon Talan Sr.? Dayon Talan Sr., may additional blessing ka? Nasaan?
Yan. Oh, di ba? Saan si Mr. Dario Untalan? Nasaan siya? Next, I see, bakit para bagang Pastor John Mejia? Nasaan si Pastor John? Oh, may extra blessing, Pastor John, nasaan si, ayan, Brother Dario? Oh, si Mr. Chris Campos. Yan eh. Oh, mayroon para sa sweetheart ninyo. And then, of course, ang pinakagwapo sa mata ni Nes, si Rex Santiago. Yan. And then, si Daniel Untalan. Bakit pinagpalang mga Untalan ay? Pinabdan yan, si Daniel. Pagwapo ng pagwapo ang mga Untalan. Okay. And then, si J.R. Brunuela. Sir! Ang ating sir. Andito ba siya? Andito ba si Sir J.R.? Buti na lang walang duty si sir. So, wag mo akong huhulihin, sir, usapan natin yan. Yan, si Sir J.R. Mayroon siyang additional blessing. And then, of course, oy, walang daya ito, si Pastor Roland Santiago. Yan. Marami pa. Oh, sino pa? Bangabang lang dyan. Si RG. RG Carolia, RG. Hello, yan ang ating napakagwapong MC. Worship leader. Yan. And then, lahat na lang dito. Puro lalaki, syempre. Cesar Liway. Kuya Cesar, nasaan ka, Kuya Cesar? Kuya Cesar, where are you? Andiyan ba? Kuya Cesar. Si RG Tibayan. RG Tibayan. Sir RG, nasaan siya? Wala rin. Ayan, dito. Sir RG Tibayan. Yun, si RG. Yung isa nga ay si Juan Cesar. Kuya Cesar, nasan ka? RG Tibayan, okay. Lumabas lang. Jomar Alvirada. Jomar, Kuya Jo. Kuya Jomar, where are you? Kuya Jomar. Si JB Bernales. Kuya JB Bernales, pasensya na mga nanay Father's Day ngayon. Sa bahay nyo na lang hingiin. More than conqueror naman tayong mga nanay. Sila nabunot, tayo kakain. Kevin Ramos, Joler, meron kang something. Joler, Kevin Ramos, nabunot siya para sa'yo. Rainiel Arboliente, ayan, meron kaming kakainin ni ano. Sana si Rainiel? Ayan. And then, meron pa. Gino De Vera. Kapit lang mga mananay. Marami pa. Gino De Vera. Nasaan si Kuya Gino? Where are you, Gino? Are you there? Yes, you are there. Yan to mga nakikita natin ng mga naggwagwapuhan. And of course, si Mr. Darwin Untalan. Pala na mauntalan ngayon Karel, wala kang ano ba ito? Ay, wow, ano to? Pasensya ka na, hindi nabunot si Michael. Ay, ito na nga pa, Karel! Crispy fried garlic. O, diba? Alam kong ayaw mo ng mahirapan kang magkutkot. Ayan. Si Kuya Michael, may nabunot. Saktong-sakto. Meron pa? Sino pa? Wala na akong hawak. Oy, sakto. Meron pa? Wala talaga sa'yo, Joanna. Huwag kang mamag-asa. Bernie Felix. Ayun, si Kuya Bernie. Paano ginagawa dito sa
garlic linalagay sa pagkain, no? Tama ba ako? Oo, masarap yan. Ihalo. Alam ng asawa mo kung paano yan gawin. Masarap sa sinangag. Randy Arboliente, Lisa, masarap ang ulam mo bukas. Meron kang garlic mix. Oh, ito importante itong last kasi para sa kabihasnan. Para sa iyo to. Grace, Pastor Benjo Carganilla. Oh, may cloves ka. Alam mo na ang gamit nito. Yan. Si tatay na lang para naman may Hall of Fame walk siya. Yan, palakpakan natin. Muli maraming salamat sa mga sponsors. God bless everyone. Para sa araw na ito, ay merong isang bawal lang para sa mga tatay natin. Mga tatay, okay, bawal mo nang maglaba ngayong araw nito. Bawal mo nang maglaba at magplansya sa araw na ito. Okay. Ay, gano'n. Okay. So alam nyo na ang sekreto ng mga tatay, di ba? Okay, marunong maglaba ang mga yan. Ngayon lang naman sa araw na ito. So praise God. Anong sunod natin? Kailan na? Okay. Okay, pastor. Tayo pong lahat ay tumayo para sa ating closing prayer. Hallelujah. Hallelujah. We praise your holy name, O God. Panginoon, maraming salamat po, Panginoon, muli sa araw na ito, Lord God, na tunay, Lord God, na ikaw ang kumatagpo sa bawat isa, Panginoon. Lord, we declare, Panginoon, na ang bawat isa ay magkakaroon ng puso ng pagsuporta, Panginoon, sa mga lingkod mo, Panginoon, O God. At ang bawat isa ay gagamitin mo upang mas lumago ang mga mission trips, Panginoon, ng mga ating mga pastors, O God, at mga workers, O God. At ganoon din, Lord, sa araw na ito na mamaya, Panginoon, sa pansamantala namin, Lord God, na paghiwa-hiwalay, ikaw po, Panginoon, ang manguna sa aming mga daraanan, Lord. Sinisira po namin ang gawa ng kaawa in the mighty name of Jesus. At ganoon din, Lord, ang bawat isa na nakarinig, Panginoon, ay mas lumago sa Kanya ang Kanyang mga narinig kanina, O God. Hallelujah, Lord God. At ganoon din, Lord, ang mga pagkain namin pagsasalo-saluhan, ito pong basbasan, linisin at gawing kalakasan ng aming pisikal na pangatawan. Maging, Lord, ang mga kamay na naghanda nito, Lord God, at ang mga bulsa na kinuhaan ng mga pambili, Panginoon, pagpalain mo po, ibalik mo po sa kanila, siksig, liglig at umaapaw. Kaya Lord, pinupuri ka namin at pinapasalamatan. Ito po ang aming samo at dalangin sa matamis sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Amen. So manatili po tayo nakatayo po muna at sabay-sabay po tayo mag-declare ng Shalak Anointing. Shalak Declaration. Sabay po tayo. Ako ay anak ng Diyos. Nakahanay ako sa Kanyang salita at sa Kanyang ganap na plano. Ako ay lumalakad sa tuloy-tuloy na pagtaas at banal na kasaganaan. Ang buhay ko ngayon ay payaman ng payaman, Pangat ng pangat, paganda ng paganda, sapagkat ang Panginoon ay nalulugod sa aking tagumpay. Ako ay umuunlad sa karunungan, lakas at pabor, sumusulong sa bawat larangan ng aking buhay. Ako ay mabunga sa aking gawain, matagumpay sa aking mga laban, at hindi mapipigilan ang aking tadhana. Ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman sa akin. Ako ay namumuhay sa kasaganaan, lumalakad sa kapayapaan, at patuloy na tumataas araw-araw. Ako ay umuunlad, nagtatagumpay, at bumubulusok pasulong. Sapagkat ako ay nakaugat sa kaharian ng Diyos at sa Kanyang katwiran. Shalak, I am Ashley. Amen. God bless po sa bawat isa. Sa lahat din po ng mga youth, mamaya po may iwan po lahat dahil meron po tayong meeting para sa youth fellowship. Thank you po.
Siya po munang uuwi dahil may food po tayo na pagsasalu-saluhan po.